Good evening guys. Ito, alis na naman kami, biyahe kami. Oras ay 2:00 ng madaling araw. Papunta kami ng Dasol, Pangasinan. Samahan nyo kami ha. Kita-kits! Bye! Top over muna kami rito ha. Petrom. Yan. Yan sila. Tapos bumili kami ng bread. Ayun. Yan. Since maaga pa naman. Parang panikis na siya. Kala ko peke. Peke. Mukha naman. Okay. Lakad na uli kami. Diretso na ito. Nawagin mo na to. Dahil sa lang sa wagin mag-inyam. Okay, yung nangyari na makano. Yun o. 1, 2. Ate, tanto. Ano? Picture. 1, 2, go. Ayun o. Good morning guys. Dito na naman kami sa Pangasinan, Bayaw. So, yan. Dito na naman kami o. Ang grupo. Tatlong sasakyan kami. Yan. Andun pa yung dalawang sasakyan. Nauna na sa Dasol. Papunta kami ng Dasol. Yan. Puntahan natin sila. Kami ang ganun. Uy, meron kayong resort. Damalibiran. Oo. Sa Batangas. Batangas? Oh, maraming malibira kasi dyan sa Batangas eh. Kami ang ganun. Uy, Mga tarim charts. Stop over muna kami rito. Ando sila sa kabila yung sa bahay. Ano yan? mais. Mais. Okay, go na kami. Hindi natin tayo. Tulog eh. Hindi muna kami ng ano rito. Ang makakain. Ay, magaganda ah. Okay, magandang isang size na ito. Magda, ay malakas. Ayan naman. Paano? Dasol kaliwa. Kaliwa ito. Pasok tayo. Touchdown. CJ Balls. Ito ang parking ng CJ Balls. Yan. Ando sila.
Ito na. Lutuan. Yan. Ano na ayaw? Gusto man natin. Ito pa pala, kailan nilagay sa meat. Ito. Diyan sa lubak. Diyan sa lubak. Yan yung pag ano mo dyan, may lubak dyan, dire-diretso. Yan na kagad ang labas. Dire-diretso nun. Hindi, ibig sabihin, hindi na kayo nagdado sa may ano? Zigzag? Hindi na. Doon sa may nakalagay na ano, Olonga po, ano ba yun? Ewan ko, tapos BJMP. Kasi ako, dire-diretso ako. Ayun, yung BJMP, kumana kami ron. Ayun, dire-diretso na yan. Dire-diretso dyan. Pero daan, lubak lang, lubak. Pero kaya naman, lubak na, hindi namang ano eh. Ganon. Pero nandun ka na kagad. Andito ka na kagad. Eh sila doon, ewan ko, napadaan pa yata sila ron. Doon, sa ano? Sa binari na doon na Jom. Oh, yun. May bayad. Meron din dyan. 30 per head. Oo. Ha? Wala daw. Talaga daw may ano yung checkpoint tsaka environment. Guys, dito tayo ngayon sa Dasol, Pangasinan. Ito ang gabi ng Dasol. Pangasinan. Yan. Yun. Tahimik. Yan. Ibang kami nga lang nandito eh. Sino naman yung Kuya Simon? Ayun sila. I-edit mo yung ano ha, baka makakita yung usapan natin ha. Importante magigising ng tanghali, wag yung hindi na magigising. Wala pa naman tayo sinabi dun. Ano ba? Nag-ano ako eh. Nadagdag na naman. Mamaya. Baka ano eh, kumalat. Wala na rin sabihin mo. Yeah. Okay. Asan na yung tagayan mo, Kuya Joey? Ayan o. Boom. Padala ko sila tayo na. Mataas na yung araw. Ayun na. Ayan. Ganda ng morning dito. Good morning again guys. This is our second day. So tahimik pa rin ang lugar. Tapos ayun sila. Ayan. Ayun siya na. Sisilaw ako sa araw. Ayan. Good morning guys. Ganito. Meron din doon sa kabilang bahay doon. Ayan. Dito mga natulog yung ibang mga bata. Tabi-tabi tent sila. Oh, di ba? Ayan.
Doon, yung mga tao. Oh, anak ni Rolly, oh, diligo mag-isa. Dalagyan niya, puro lahat Nescafe ah. Boom. Tara na, lulod na pigo na tayo. Ay, gano'n. Angelo. Malamig pa yung tubig niya. Magdala kayo tubig mainit, lagyan nyo. Malamig yan tubig. Sino to? Lolo Dol. Malamig yung tubig, balian mo para hindi masyado malamig. Alang at takuri. Beauty, beauty. Beauty, beauty. Anak ni Joey. Anong ngalan mo? Oh, ne, ang dami pa pala tubig mainit oh. Grace po. Si Grace. Ayan naman. Gracias. Ayos naman. May tubig pa rito. Gracias. Ito pa oh. Mainit pa ho ito. Coffee, kuya? Ano na to? Timpla ka ng coffee, kuya? Hindi, tubig lang ako. Tubig lang muna. Mainit. Kunin mo na si Batman. Welcome to the Sol. Sol, Pangasinan. Kain na kami ng breakfast namin. Kahapon, kagabi, ang nakain ko, ulo lang na to. May tayo nga paper plate. Ano, Krisa si ano, Jacob, baka sino sila? Ala, ginising ko na. Sabi ko magbe-breakfast. Kasi si Tyrone kakatulog lang. Bakit? Walang tinasama kasi tayo. Pag nag-open eh. Saan ang ating Masarap din ang padaan na to, Delina. Yun, araw-araw na lang. Pero wala na po. Ito yung malambot ako, prate. Munting. Ayok na ako ng mga alas ko sana pa siya. May. Sa pa. Lahat daw. 1, Video yan, niloko tayo. 2, 3. Sa pa. Video naman. Eric, sama ka. Eric. Okay. 1, 2. Hi. Sana yung kay Tito. Kain na na. Morning, morning. Ayan sinasabi ko sa pictorial pa lang. Bakit? 2 hours. 2 hours, so. Lahat ba? Kami muna pamilya. Oo. Kami nakaano na sila, Mikey, nagre-ready na ba? Oo, check nyo na wala tayong mga... Halika na! Dali na! O, nagmamadali! I was so scared to face my nobody told me that you would be. That's what you said when you left me. Tyra, pa sa biso ka. Feel so lost and so Ito, kain tayo. Baluling. Hindi pwede sa ito ha. Tingin-tingin ka lang baluling ha. Samsam, tulala ka na naman. Kain ka na samsam.
wala na natira. Yun! Yung sabaw na lang yung natira. Kumuha ka ng ano. Akin na yan. Excuse me. Teka. Kumuha ka ng dalawang sa kanay. Sando ka mo. Pwede na rin. Malinis naman kamay niya eh. Okay, ayos na yun. Sino The yung nose. kakain? The nose. Sabaw, sabaw. Sa baso mo na ilagay yung ay sige, dyan mo naman sa kanya. Yan, tapos ilagay mo si Papa. Ayun guys, pupunta kami ngayon ng Culebra Island. Ayun, yung island dun. Saan na? Ayun. Ayun, yung island na yun. Tapos ito pala yung Crocodile Island. Kung nakikita niya. Yan. Yan. Yung island na yan. Hindi po yung bangka. Yun yung island na yan. Tapos yung susunod nun, yun na yung Culebra Island. Okay. I'll see you there. Sama lang kayo. Dito, picture tayo. Yeah, up. 1, 2. Picture pa. Oo, yan lang, ito.
Hanggang 10 meters. Eh, yung GoPro, ganun din. Ayun, yung sira, pagdating yung Boracay. Pero, ang gagawa naman din. Ito, sumunod na ito. Parang ganun din yung init eh. Dito naman. Welcome to Puliba Island. Oo, nandun naman pagkatapos. Hindi, pag i-upload mo na sa Facebook. Oo, sarap ang labi! Higa ka dito, John. Kasi na, Yep, tapos na kami. Yan, pauwi na kami. Quarter to 4 na. Ayan. Okay. Waiting na lang. O, ayos na yan. Para pagka dumating, bibit-bitin na lang. Ayan. Pilipit na ito ni Kuya Ines. Yung ikaw ni baby. Ito ang buong island ng Kalibo. Bye! Uy, so di pa kumain. Oo. Tapos sa iyong damo, sa liwanag ng ganda mo, ang daming nabibighan.
Done. Ayaw ka tayo eh. Sa ano natin? Salad yun. Ayun o, si Lalo Dog. Lalo Dog. Ayan o. Pagkatapos ng picture na tayo. Lakad-lakad lang. Ayos na paso. Tara yan! CJ Bars. Ayan sila. Pauwi na po kami. Ayun po. Ayan, lumalabas na si Astig. Eh, antay lang dun. Ayun po, palabas na si Asti, si Luffy. Bye-bye! At ang huling sasakyan